Pero, dili man siya maayo para sa subdivision. Kuyaw kayo kay gilibutan niya og bukid. Okay. Katong na. Eh, o sa may emergency nga imong kitakan kanina. Oh. Ha? Okay na ba kun? Ako ning mahibawan. Sorry nga, wadain ko makasulti nimo. Akuan, apo sa akong sinaligan sa opisina ang gida sa ospital ug nagpatabang siya nako kaya tuwa siya sa Manila. Apo. Ikaw kita yung mangunay sa pagkatiman sa problema sa imong mga empleyado? Gikinahanglan ka na. Aron mas mulawom ang ilang loyalty sa kumpanya. Mao pa? Niyan sa minayang apo sa imong sinalikan? Nagbong sagdanan. Mao nga akong gi-check kung dili ba dako ang kadaot. Mao pa? Pero okay na siya. Medyo nabikil lang ang tiil. Mao nga kinahanglan nga mag-wheelchair na siya. Atod, may meeting ko ugma. Ikaw na'y bahala din sa bay o sa akong anak, Alexa. Sige, way problema. Sabta lang ang batasan ng iyan, ha? Ayaw ka pala ka. Dili na makadot na akong iyang kamal dito. Salamat, Day. Sa unsa? Sa imong pagsabot ni Ian. Wa nagisa maguna-una sa paglayas. Pero nagsige pa siya huna-huna bahin ang pero ni kaabad ni Ed. Oh, Kani, pero may kunya susulan sa pagpangabubhuni mo. Alexa, ikaw na nga akong asawa. O dili mahitabo nga ilisan na ka o magabit ko samtang ikaw pa nga akong asawa. Ayaw yun pagkunahuna o dautan bisan gamay na lang bahin na ng Veronica Abadin. Unsa man gid siya sa imong kinabuhi, ha? Ngano dili magkagustong maghiskot ko niya? Kini lang ibutang si muna-una. Dili ko kabit ng Veronica Abadin. Oh, sige na. Lakaw na mong kwarto. Katuog na. Oy, busing. Hilantan man ka busing. Nga mitungab ka magmayo ng beer. Nipait man ni gamay. Ako, Binoy. Di ba yung kumutuo nga nag-survey lang mo sa South si Alexa? Ikaw sorte busing ako ito, oh. Aray busing, oy. Ayaw sa ako harasa, oy. Magising to na akong pulo. Pinangga, raba ni kayo na ako kay mo. Gwapo ba ako ini? Okay. Da nagid ka sinultihan na itong Alexa, no? Ha? Parehas sa dimik sinultian? Oh, tono sa di mo eh. Tunto kang dako na. Tonto, lugar manas Canada, Tonto, Canada. Sa? Bossing, Toronto de. Ayaw na lang kung nagkontrahe ang imo ina-ina. I-love-love na ng good na. I-love sa mong mata. Nag-cross, magkadikuan na niyo sa una na kung pagkakita. O sa mo sa kuno imong nakrasya na ng bayhan na Binoy? Guwapa, buutan pag yun. Butang taon. Kay buutan man bitaw na siya. Kung sekretarya pa lang unta na si Mamalik sa imong amahan o dili asawa no, na ako na ginanggiamulala na ay. Kapatig na ako na. Bati good town. Daghan maganing na crowd sa Mamalik sa opisina. Daghan. Kinsa mo rin nakrash niya? Si Fred, ang janitor. Si Lambert, ang security guard. Uy, mga whiteys din ang mga tauhana. Parehas mo. Uy, buyag. Unya, napagyaw si Sir Paul Palacio. Wapag na makamove on siyang gugma ni Ma'am sa high school pa sila. Kamaritis ba ni mo, Binoy? Maritis. Si Linya na mas maritis, oy. Ay, pastilan. Huwag magkulaili-lingaw, good. Maniid ko sa mga taos palibot. Nagkraos manggani kung ikaw pa kahit dili. Unsa? Nagduda naman hinoon ko ni mo busing iyon, oy. Unsa na imong gidadahan? Ala?
Nagduda ko nga in love kasi mo inaina. Agay, bossing! Aray, ay, bossing, sakita na, bossing. May manukon man ka, bossing. Unsa man ka, ha? Akong punan? Ayaw na lang, bossing, oy. Punan man noon. Palagi ka magras ni ma'am. Di man sa mayo nga mahigugma kasi mo inaina. Kay bawal man na. Mura kung nag-imo ng inahan. Ilom na da. Kana sa mo yaw-yaw eh. Inom na. Inom God. Pero... Unsa pa man? Muhirit pagid ka? Dili, bossing, oy. Sorry. Hello? Natugaw ka sa akong tawag? Oh, okay ra. Padung naman po ko bangon. Oh, okay. Ato, di anak ko sa akong opisina. May sayo nga trabahoon. Okay, sige. Amping. Paghimo niya mo og inspeksyon si Ian sa site sa Busay. Oo. Muna yung mong buhaton karong adlaw. I-inform sad si Ian nga ang project sa Isla Verde sugdan na. Mag-meeting daw ma. Okay, bye. Amping sa imong lakaw. Kamusap si Ian. Pag-amping mo. Bye. Dagan di may kakton ng tawa. Saan man ako pagsipat, uy? Ganahan ang taong mabalik sa probinsya nga ako lang. Ay. Kisabay, oh! Hoy! Daan pa ko. Nanong isoy man ka din sa akong kwarto, ha? Naglaing gyud ay gihapon kag kwarto. O nga naman kung naglain gihapon ko, unsa may problema, ana? Unsam gyud inyong kasabutan sa kong amahan? Unsay kasabutan, uy? Nganong hangtod karon? Naglain maghihapon kag kwarto? May sakit ang imong amahan. Dili ko mahimong magpaduol niya. Dili makaayos ang kasing-kasing ang... Hay! Nga ba kayo misulti pa man mo? Lakaw. Gawas na. Aw. Mayo. Unsa mayo? Maayo nga di mo magtupad og higda sa akong amahan. Aron dili ka mo samot kagamhanan ining baya. Huh? Ayaw ka pala ka iyan kay makabaton ra gyapon mi og anak og ang imong amahan. Mao ba? Uy! Nga nang milingkod man ka diha sa kilid sa akong tama, ha? Kawas na dito ba? Unsa man? Gusto kang tawagan ako ang imong amahan? Ha? Sige, sige. Tawag eh. Aron atakihon siya sa kasing-kasing. Bisa kung sao, no? Huwag yun tayo buot iyan. Bastos ka! Unsam gyud plano nimo sa akong amahan? Maglalis na ba sa tabahin, ana? Ako hagi kapin ako pasabot ni mo, ha? Sultihi ko tinuod aron makasabot ko. Isaw nakita ron. Ora man og doon na mo'y kasabutan nga wa ko mahibaw. Oh. Hello? Iyan, may importante kong report ni mo. Unsa man na? May nakakita ni Papa ni mo nga may ato sa sugod. Oh, unsa? Didto si Papa sa sugod? Oh, nag-drive siya sa iyang puting auto. Kano saan ni makita sa imong kailan? Gahapong adlaw. Kahapon. Sige, sige. Ako na i-check. Kung may project ba si Papa nga naa sa sugod. Okay, sige. Bye. Bye. Hoy, ikaw. Ikaw may nahibaw sa mga lakaw ni Papa. Doon na ka ba'y nahibawan nga project ni Papa nga naa sa sugod? Wa. Oh, Silira tong nanuag? Iyan, asa ka? may nakakita ni Papa nga dito sa sugod. Kinahanglan akong ma-check kung may project pa siya dito. Sugod? Dili ka nga. Kang bahay sa ikuha nga among nasumong ka ni Pinoy. Ang giato ni Ed.
Binoy, Ah, huwatan na lang sa iyan din he. Siyang mga to sa opisina. Muna na kaglakaw. Mag-una ka sa opisina? Dili. May importante kong atuon. O sige, manawag ra ko ni iyan para sa ugon siyang amahan. Uy, Ma'am Beautiful. Hala, asa maghato siya? Binoy! Binoy! Wa pa mo gawa si Alexa? Oh, may gawas na, bossing. Paunahon na kuno ka sa opisina. Unya manawag ra siya nimo para sa inyong buhatonon kuno karong adlaw, ha? Unsa? Manawag? Sa ato ba dili siya mo adto sa office? Ikaw lang kuno nga ato sa opisina, bossing. Oh. Asa mo kuno to sa Alexa paingon? Ambot ang ka, bossing. Ang kana-kana, panawag na lang, bossing, aron mahuman ka. Hello? Hoy! Asa man karon ha? Balik dere. Daghan tagbuhatonon. May importante kong lakaw. Busa, ayaw na ko sa muka. Oh, balik dere! Nagpilit-pilit naman ako sa cellphone. Ay, naunsan naman ni siya. Mangita, nag-abot akong cellphone, guys. Sa samantaan, makapalit o bagong cellphone. Blurred kayo atong atubangan. Front camera, guys. Grabe ka. Mga untag pan, guys. Francis. Ano na po'y hopya. Mix ka. Pero unya na ako ni kanon, guys. Ang hopya. Kaya manihapon pa ko. Tamis kayong hopya, guys, pero lamig siya. Hapon tayo, guys. My ulam for tonight is isda. Isda, guys, nga mangko. Kimingaw ko ning kuan ako, guys, o kining favorite nga narrator ba, horror narrator. Di man kay siya horror narrator, horror yung mga content, story na Commander GH. May lambo na yun siya, guys. Canoli Story Antigo de San Benito gamit ng Rebuilding Anak ng Albularyo. Ito guys, walang bomba, lahat pera. Ganito lang gagawin nyo guys. Grabe, sobrang daya. Plastars ang akong motor, guys, kay dili yun safe ang motor, guys, no? Ibutang lang sa gawas kay daghay bugoy, daghay mga hubog. Plastars ang ako, guys, and then manihapon ta. Manong para! Dito na ba yun? Oo, ito na yun. Sige. Bayad po, Manong. Tara na. Teka, parang kinakabahan ka. Oo naman, Connie. Alam mo naman kung bakit, di ba? Huwag ka maglala. Mabait. Yung magiging biyanan mo. Ang medyo masungit lang doon, si Kuya Donel. Sige. Oh, bumukas yung gate. Ay, si Kuya Donel yan. Oh! Sis! Connie! Aba, nauwi ka. Teka, sino yung
kasama mo na yan. Magandang araw ho. Ay, magandang araw naman. Kuya, siya si Nelson. Oh, Nelson. Salamat sa paghatid sa kapatid ko. Boyfriend ko siya, kuya. Ha? Ganun ba? Walang problema, sige. Pasok kayo sa loob at nag-aantay ron si Itay. Namangha si Nelson nang makita ang isang magandang bahay. Lalo na nang pagpasok sa loob. Sadyang napakalinis at napakabango. Nakapansin siya ng isang matandang lalaki na nakaupo habang nagbabasa ng dyaryo. Halika kayo, pasok kayo. Itay, yung anak mo si Connie, dumating na. Ganun ba? Teka, sino yung kasama mo na yan, anak? Tay, si Nelson, kasintahan ko. Kasintahan baka mo? Tagasan ka, iho? Taga Pampanga po. Pampanga? Kapampangan ka. Opo. Mabuti naman at hinatid mo ang anak ko rito sa Bicol. Opo. Ang katunayan po niyan, magkatrabaho po kaming dalawa. Ganun ba? Tsaka, yung tatay ko po, taga rito rin po sa Bicol. Kaya, ginamit ko na rin po ang pagkakataon na ito para makadalaw din sa kanya. Tatay mo taga rito? Opo. Tsaka yung tatay ko po, medyo malayo pa po siya rito, tapos isa po siyang albularyo. Bakit ho, Kuya Donel? Albularyo? May nakakatawa po ba? Wala naman. Bakit ba napunta rito sa Bicol yung tatay mo? Hiwalay ho kasi sila ni nanay. Tsaka yung nanay ko po medyo bata-bata pa. Yung tatay ko, medyo matanda na. Yun po ang dahilan kaya sila naghiwalay. Tsaka po yung nanay ko ngayon, meron na po siyang ibang pamilya. Kung ganon, hihingi ka ng pera dun sa tatay mo, ganon ba? Hindi po. Katunayan, ako po sanang magbibigay. Bueno. Donel, pakitawag mo nga yung mga kasambahay at nang mabigyan ng kwarto ang bagong dating na... Ano na nga pangalan mo? Nelson po. Nelson. Kasintahan ko siya, Tay. Ganon ba? Ngayong nandito kayo sa bahay, ang gusto kong mangyari, magkahiwalay kayo ng kwarto. Tay, magkatrabaho kami sa Maynila. Baka naman, nandiyan pa rin kayo sa part ng 60s. Kung noon, parang ginto ang babae, ngayon hindi na. Anong ibig mong sabihin, ha, Connie? Tay, may nangyari na po. Ganun ba? Sabi ko na nga ba, matutulis ang mga Kapampangan. Idinadaan nyo lang sa kagwapuhan pero wala naman kayong mga pera. Hindi ba? Totoo yun. May kasintahan akong Kapampangan dati. Kung umasta akala mo mayaman, maporma, pero walang pera. Ganun ba? Siguro nga ho ganun. Sana may ganap ani guys. Sa nga sigaret. Pila pod. Dua ka store. May na lang. Balat pa ba? Balat na. Masa mo nag-inom? Inom mo? Ilarayo ko nino mo. Inom mo yun. Ulang kay nambari sayo mo. Ay, mo na maganyang atlet. Ha? O pa rin naman yung activities. Ha? Isa? O wala man. Kusog mo dito yung motor sa? Wala naman yung activities. Activities ba sa eskwelahan? Ha? Activity. Sa kami, araw ng tubay ni.
Ah, Sayawan? sa Tamban Festival. Oo. Ay, tagsin ko man di. Vaccine ko pa dala. I know that you're all for me. So, di rin na mag-end guys ang atong vlog for today. Sinsya na guys. Wala ko yung mga istorya kayo no kay out of my mind. Out of topic ko karon guys. Sa mga to, ay naapa itong mga upload guys. Katugon ako sa online.